Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya iwal mursalin amma baad Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magandang po sa inyo lahat uh, Sa mga oras na ito ay ating pag-usapan ang uh, kasunod ng ating uh, unang na pag-aralan ng mga bagay na mga kasira sa pagka-Muslim ng isang tao at uh, insya Allah ngayong araw babanggitin natin ang pang anim hanggang pang sampo na mga bagay na ito ay makakasira sa pagkamuslim ng isang isang tao. Uh, pang anim ayon kay uh, Imam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, kala Sheikh rahimahullah, man bi shay'in min dinir rasul aw thawabihi aw iqabihi kafar. Wa ad-dalil qawluhu ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziuna, la ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum. Okay, dito sinabi ni Sheikh uh, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab na sinuman man manistahza di shay'in min dinir rasul. Sino man ang kutsain niya. Sino ang kutsain niya ang relihiyon ng propeta. Relihiyon ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ang relihiyon Islam. At sinabi ito, shay anumang bagay na dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bagit niya. Ah, uh, din sa mga gantimpala. Ibig sabihin ang isang tao ay kutsain niya ang mga nababanggit na mga gantimpala, ang paraiso at iba pang mga kabutihan. Ganun din yung kaparusahan sa mga tao na gumagawa ng kasalanan na hindi nagbabalik loob. Sino man ang kanyang kutsain ang relihiyon na dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katulad uh, kabilang doon ng Gatipala ang ang, uh, ang kaparusahan ay tunay na siya ay nakagawa ng paglabag sa relihiyong Islam na dahilan ng kanyang paglabas sa relihiyong Islam. At ang delil katibayan sinabi dito sa isang aya Suratul Tauba uh, 65 na sinabi sinabi ni Allah Subhanahu wa Taala, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un?" Uh, sabihin mo, oh, kul, uh, sabihin Muhammad na katotohanan na sila ba, kul, abillahi wa ayatihi, kayo ba, ay uh, tinatawag na nangungutya kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga tanda at sa, sa kanyang propeta, kuntum tas ibig sabihin, kinukut ang reliyon ng Islam, Kinukot ang, ang uh, dakilang tagapaglika, ang dalan niyang minsa, ang dalan minsahin minsa ng mga propeta. La ta'tadiru, huwag kayong humingi ha, ng, ng uh, sa inyong ginawa. Sabi dito, kad kafartum ba'da imanikum. Tunay na kayo ay nakagawa ng paglabag sa Islam, na kayo ay tinatawag na lumbabas sa relihiyong Islam, ba'da imanikum, pagkatapos na kayo ay mananampalataya. So ito ay kabilang sa pinakaunang dalil na sino man ang kutsain niya, ang anumang dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaniyang sunna, kanyang pamamaraan, gantimpala, uh, kaparusahan, anumang sunan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kutsyain ng isang tao ay tunay na lala, lumalabag siya sa relihiyong Islam at magiging dahilan ng pag, paglabas niya sa relihiyong Islam. Kaya eh, napakadelikado po ito. Uh, ngunit dapat nating maintindihan na magkaiba po yung tinatawag na kinukutsya mo yung 'yung uh, 'yung halimbawa, ah, ha? halimbawa 'yung tinatawag na a uh, adhan, halimbawa ang adan Kapag kinukutya mo 'yung adhan dahil pangit 'yung nagaadan 'yung boses niya, ito'y kasalanan. Syempre, hindi natin sinasabi na hindi kasalanan dahil pangungutya ito sa kapwa. Ito'y kasalanan pero hindi siya papasok sa tinatawag na tinatawag na makakasira sa pagka-Muslim ng isang tao. Ang sinasabi natin dito ay 'yung Kapag ang tao ay kinutsa niya yung sunnah ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, kinutsa niya yung adan. Dahil una-una, ang pangungutsa sa anumang sunnah ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay hindi pagrespeto kay Allah. Dahil siya ang nagutos sa tinatag ng mga bagay nito. Ganun din na uh, si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay sinugo ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa ma yantiku anil hawa in huwa ila wahyu yuha Hindi siya nagsasalita ng kanyang ganang sarili bagos ang kanyang mga salita ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. So dito ay ang pangungut siya sa reliyon, una-una kinukut siya mo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Napakalaking kasalanan. Paglabag sa reliyon sila, kinukut siya mo ang kanyang propeta. Na sila, kumbaga ito yung pinaka-source. Ang Allah ang subhanahu wa ta'ala, ang dakilang tagapaglikaan siya, ang pinaka-tinatawag na Uh, makapangyarihan sa lahat. Siya yung nagbigay ng mensahe kay Propeta sallallahu alayhi wa sallam. So narapat dito na irespeto natin ang anumang dala ng dala ni Propeta Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam mula sa Quran, mula sa hadith. Maaring minsan, hindi natin alam yung hikma, karunungan sa bagay na ito, pero hindi ibig sabihin na hindi natin dapat paniwalaan. Kundi dapat natin paniwalaan na ito ay totoo tama mula kay Allah subhanahu wa taala kapag ito ay nabanggit sa Quran nabanggit sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam at uh, tulad nabanggit natin kanina na ang tinutukoy dito yung pagkutsa sa mga bagay mga sunna ni propeta sallallahu alaihi wasallam uh, yun po ang tinatawag na bagay na makasira sa pagiging muslim ng isang tao ngunit sinasabi natin halimbawa kinukutya ng isang tao yung tinatawag na balbas ng isang tao ay kapag yung kinukutsahan ng tao na yun, ay yung tao mismo ay yung po ay kasalanan sa Islam. Di dati sinasabi na pwede. Ito po ay kasalanan sa Islam. Pero kapag kinukutsahan ng isang tao, isang mananampalataya, ang tinatawag na balbas dahil ito ay sunan ni Propeta sallallahu ito ay bagay na napakalaking kasalanan na masisira ang pagkamuslim ng isang tao dahil kapag kinutsahan niya, yung tinatawag na bagay na mula kay Propeta sallallahu alayhi Okay? Kahit na ito ay sunna lamang. Pero kapag ito ay galing kay Propeta Sallallahu Alaihi sallam ay dapat na ito ay tanggapin natin. Okay? Yan po ang tinatawag na pinaka uh, mahalaga. Okay pa, ito po yung pang -anim. Ito po yung pang at nabanggit po natin yung uh, yung delil na sinabi uh, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kung saan itong talata na ito ay ibinaba sa mga tao na kung saan sila ay Uh, nakikipaglaban kasama ng mga sahaba sa labanan sa Tabuk. At itong mga tao na ito ay sila ay kinukutya nila ang mga sahaba. Uh, at ganun din ang mga ang propeta sallallahu alaihi wasallam kanilang sinasabi na maraay na mithla qurraina haula. Ha? Wala wala kami nakita na katulad ng mga tao na ito, yung mga qurraina, yung mga nagbabasa, yung mga im imam nila arga ha, Sila gusto nila ng pagkain at malalaki yung mga kanilang tiyan. Ibig sabihin, gusto nilang kumain ng kumain. Wala akdabu alsinatan o uh, alsunan, Ibig sabihin, sila ay napakasinungaling. Wala ajuban ang Sinasabi na ito, sila ay nagbibiro para yung paglalakbay nila ay hindi nila maramdaman. At sinabi dito na uh, wala ajuban ang dalika. Sila ay uh, tinatawag na mga, uh, ibig sabihin, ay uh, natatakot sila kapag may mga labanan. So dito may nakarinig sa kanila na isang sahaba at ito ay si Auf bin Malik at sinabi niya kay Propeta sallallahu alaihi wasallam bago pa siya dumating kay Propeta sallallahu alaihi wasallam ibinabana yung tinatawag na talata kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay hinahatulan ng tinatawag na paglabag sa relihi Islam. Sila ay lumabas sa relihi Islam dahil sa kanilang pangungutya kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at sa kanyang mga sahaba. Ipropeta sallallahu alaihi wasallam. So dahil dito ay sinabi dito na kad kafartum ba'da imanikum kayo ay nasira yung inyong iman para ng palataya pagkatapos na kayo ay tinatawag na mananampalataya Kaya ito po ay dapat na bigyan natin ng pansin at uh, alhamdulillah ang relihiyong Islam ay kompleto po na dapat ay alam ito ng isang mananampalataya. May mga bagay na maaaring ito ay hindi malinaw sa atin dapat natin pag-aralan, hindi dahilan ito na dapat uh, nakutsain natin ang ibang mga bagay sa Islam na maaring hindi natin alam ha, tayo, na, na sa atin yung pagkukulang hindi sa relihiyong Islam dahil ang Islam po ay perfecto at kompleto. Unit sa atin ay narapat po na ito ay pag-aralan natin. Uh, Pang-pito, na sinabi ni Sheikhul Islam uh, Muhammad bin Abdul Wahab na kanilang sinabi, as sihr wa minhu as-sarfu wal -atuf man fa'alahu aw radiya bihi kafar. Ha? Okay, dito, sinabi dito, yung tinatawag na as -seher. Ang seher ay papasok dyan yung pangkukulam, pangkukulam, ang seher. Pangkukulam, sa lamang ka, panghuhula. Pakinggan po natin, papasok dyan yung pangkukulam. Pangkukulam, ha? Ah, may gustong babae, kukulamin. May ayaw na mga tao, kukulamin. Nainggit, kukulamin. So yan yung mga kulam na yan. Okay, pangalawa, yung tinatawag na salamangka. Hmm? Uh, halimbawa uh, yung ginagamit ang pinapakain ng mga pagkain na no tapos ang ang nakikita lang niya na, uh, na nawawala yung kaniyang uh, kagustuhan sa tinatawag na kani asawa at uh, nagkakagusto siya doon sa ibang mga ibang ibang tao dahil sa siya ay tinatawag na ginamit na ginamitan ng uh, na tinatawag na kulang o sa okay Uh, ganun din yung nakikita natin na kumakain ng bote, yan ay papasok sa salamangka. Kumakain ng bote, nakikita natin kinakain yung bote, hindi walang nangyari sa kanya. Yan ay tinatawag na salamangka. Yan ay tinatawag na papasok sa, sinasabi natin na seher. Ang seher, papasok dyan yung tinatawag na uh, yung pagkukulang, yung paggamit ng salamangka at yung tinatawag na Ah uh, paghuhula. Ang paghuhula, alam natin yan, yung paghuhula. Okay, titignan niyo yung kamay. Sabi niyo, ikaw ay uh, tinatawag ng mga limang taon, ikaw ay ganito, ikaw ganito. Ha? Uh, ka, ano man. Kaw, kaya ay uh, iba pang klase ng panghula, napakaraming klase ng mga mga tao na ng hula. So dito makikita natin ng religious Islam ay ipinagbawal ito at napakalaking kasalanan ito sa relihiyong Islam. At kabilang ito sa mga bagay na makakasira sa pagka-Muslim ng isang tao kapag ang isang tao ay ginagawa niya ang mga bagay nito, ang seher. Ang seher, nabanggit natin, pangkukulam, salamangka, at yung tinatawag na panghula. Ang panghula naman, kapag tayo ay, kapag ang isang tao ay pumunta doon sa tinatawag na panghula, kahit na hindi na paniwalaan ito, ang ah, manghula kung ito ay tanungin niya. Hindi, ibig sabihin, kahit hindi siya maniwala, ay 40 days na hindi tatanggapin ng kaniyang sala. Hindi tatanggapin ang gatimpala ng kaniyang sala. Pero kailangan niya magsala. Magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag siya ay pumunta at naniwala doon sa manghula, ay tinatawag na dahilan ng pagkasira ng pagka-Muslim ng isang tao. Kaya napakadeligado po itong bagay nito. Eh, pinaliwanag ni Allah, sinabi ni Allah na walang nakakaalam sa linggit na kaalaman maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? alam alamul Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang tanging nakakaalam sa lingid na kaalaman. Kaya ang mga manghula ang tanging mga nakikita nila, na hinuhulaan nila yung mga nakalipas. Karamihan sa ganyan. Dahil nakikipagtulungan sila sa mga jin o sa mga inkanto. Pero sa future, yan po ay walang nakakaalam dyan maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung tama sila, di bakit hindi ba sila tumama ng, ano, ng uh, loto para ano, uh, kumita sila. Hindi yung kahit bigyan mo sila ng 50, 40, tatanggapin nila basta mahulaan ka nila dahil alam naman nila na hindi tama yung, yung kanilang sinasabi. Ha? Ito yung minsan lamang ako uh, yung itong mga bagay nito. Okay, so sinabi nito sa dalil na sinabi sa Surtul Bakar 102, وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحَلُ فِتْنَةٌ فَلَتَقْفُ Itong dalawang anghel ay pinadala na kung saan sila ay nagtuturo sa mga tao, wa mayo alimani, at wala silang tinuturuan, na maliban na sinasabi nila sa mga tao na ito, na, ma nahnu fitna, kami ay pinadala, pagsubok sa mga tao, kami ay fitna. Kaya, kapag ikaw ay naniwala, o kaya ay uh, ginamit nito sa, uh, ibig sabihin, pinag-aralan mo ang bagay na ito, ay takfur ibig sabihin, nito ay gawain na kufur, paglabas sa religion Islam. At mayroong dalil na, uh, sinabi dito sa surat uh, uh, ito sa ano sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala uh, wa ma sulaiman walakin shayatin kafaru yuallimuna an-nas as hmm? dito si propeta sulaiman alayhi salam ay hindi siya nakagawa ng kufar bagkus walakin shayatin walakin shayatin unit ang mga shayatin mga sisin yung mga mga ibig sabihin mga satanas kafaru sila ay gumawa ng paglabas na sira kanila pagka-Muslim, yu'allimunan na sa sehat. Ha. Sila ay nag-aral at yu'allimunan na sa sihar. Sila ay nagtuturo sa mga tao ng tinatawag na sehat. Ang sihar, yung salamangka, yung pangkukulam, at saka yung pangkula. So dito ay makikita natin na hinatulan sila ng kufur. Ibig sabihin ay pagkasira ng kanilang pagka-Muslim. Kaya napaka-, napaka delikado po ito itong tinatawag na sir dapat nating dapat nating iwasan. Okay. Uh, pangwalo pangwalo na nabagit ni Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah na kanyang sinabi mudaharatul musyrikin wa muawanatuhum ala al muslimin wa dalil qawluhu ta'ala wa may yatawallahum minkum fa minhum inna Allah la yahdi al qawm al zalimin dito sa pangwalo ay sino man ang makipagtulungan sa mga musyrikin, sa mga tao na hindi mananampalatay, gumagawa ng mga shirk, o pagtatamal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi mananampalataya. Nakikipagtulungan sila at uh, nakikipag-ugnayan sila sa mga tao na ito para laban sa kapwa nila muslim. Uh, Tinan mo ito. Mga muslim na nakikipagtulungan sila sa mga hindi muslim, uh, hindi muslim, para sa tinatawag na, ibig sabihin, para... Uh, laban doon sa tinatawag na kapwa niya muslim. So yan ay nabanggit dito na ito ay kabilang sa mga bagay na kung saan ito ay dahilan ng pagkasira ng pagka-muslim ng, uh, ng isang tao. Surtul sortulma iday, paliwanag natin ito insya Allah, uh, 51, sinabi ni Allah, وَمَيَّتَ fa فَإِنَّهُ مِنْهُمْ At sino man yung tinatawag na makipagtulungan, na makipagtulungan siya, Uh, sa mga hindi mananampalataya laban sa mga kapwa niya mananampalataya fa in minkum fa innahu minhum ay siya ay tunay na katulad na uh, siya ay tunay na ka kasama ha? kasama sa kanila inna allah la yahdi alqaum uh, tunay na hindi gagabayan ni allah subhanahu wa ta'ala papatnubayan ni allah subhanahu wa ta'ala ang silang mang-aapi okay silang mang-aapi so dito uh, narapat na dapat natin malaman una, -una ang isang pinuno kapag siya ay nakipagtulungan sa, sa tinatawag ng mga musyrikin, mga hindi mananampalataya na kung saan uh, dapat natin tumalaman na nakikipagtulungan siya at uh, nakikipag-ugnayan siya laban sa kanyang kapwa muslim. Na wala namang sapat na dahilan. Ha? Wala namang sapat na dahilan kundi uh, yung pagkamuhi niya sa kanyang kapatid na mananampalataya. So dito, ay nakipagtulungan siya sa mga hindi mananampalataya laban sa kanyang kapatid na mananampalataya na walang sapat na dahilan. Pagkamuhi lang niya dun sa tinatawag ng mga kapatid na mananampalataya. Ito po ay uh, bagay na kung saan napakadelikado, ito ay paglabag sa uh, tinatawag na relihiyong Islam. Pangalawa, yung tao na maari makipagtulungan siya sa mga hindi mananampalataya para sa mga makamundong bagay. Ha? Para siya ay, uh, ibig sabihin, uh, mga mga bagay na mga bagay para sa kanyang sarili para makaipon ng mga pera ng mga mga big, tulong ng mga tao na ito ng mga hindi man ito po ay uh, tinatawag na kapag nakipagtulungan ng mga tao na ito na hindi kumbaga hindi dapat ah, hindi ibig sabihin siya ay may kakayan pero siya ay nakikipagtulungan sa mga tao na ito para sa kanyang sariling kagustuhan sa mga makamundong bagay ay ito ay kasalanan sa Islam pero hindi paglabag sa relihiyong Islam hindi ito uh pagkasira ng pag ng isang tao siya ay mag- ma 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 siya ay magkakasala doon. Uh, pangatlo ay kung kinakailangan ha, ay wala pong masama doon. Kung kinakailangan, kung kinakailangan na makipagtulungan sa mga hindi mananampalataya para sugpuin ang terorismo, para sugpuin ang mga masasama, ay pwede po ito kung walang halimbawa, well, ito ay kinakailangan sabi natin kinakailangan walang kakayahan ang pinuno na ito na uh, masugpo niya itong mga mga ibang mga kapatid o ibang mga muslim na gumagawa na masama so pwede niya pwede siya makipagtulungan sa mga hindi ba napalatay para masugpo yung kasamaan so ito ay kung kinakailangan okay pero dapat niyang alalahanin na ang pag, uh, yung tinatawag na ginawa nito dahil sa kinakailangan Okay? So yan po, dapat natin itindihin. Hindi po lahat na pakikipagtulungan sa mga hindi man ng palataya ay sabi natin shirk, shirk. Si Fulan ay shirk, si Fulan ay shirk. Dapat po intindihin natin yan. Hindi po lahat. Kapag yan ay nakikipagtulungan ng tinatawag na laban sa mga kapwa niya muslim, na pagkamuhin niya sa kapwa niya kapatid ng mga muslim, yun ay tinatawag na yung sinasabi dito ng Sheikhul uh, Sheikh Islam Muhammad bin Abdul Wahab na dahilan ng pagkawala. Uh, pagkasira ng pagkamuslim ng, pag ng isang tao na katulad na banggit sa Surat Maida 51. Okay. Uh, Pangsyam, na ni ni Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab na kanyang sinabi, Man i'taqad anna ba'du o anna ba'dan nas yasi'ul khuruj an shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wasi'al uh, khadir al khuruj an shari'ati Musa fahuwa kafir. Sino man ang naniniwala na Uh, may mga tao na pwedeng, pwede siyang hindi sumunod, pwede siyang lumabas at pwede siyang sum hindi sumunod sa syariah. Nadala ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na katulad na ginawa ni Khadir kay Propeta Musa Alaihi Salam ay tunay na siya ay lalabas sa relihiyon Islam. Nakagawa siya ng gawain na paglabas sa Islam. Dapat po nating intindihin ang bagay na ito. May mga at uh, tinatawag na mga Sufi na mayroon silang tinatawag na na stage na kapag dumating sila doon ay hindi na raw sila susunod sa utos o sunan ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam dahil yung stage na yon ay tinatawag na napakataas na. So hindi na sila magsasala, hindi na sila obligado so, doon sa tinatawag na uh, mga gawain na utos ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan po ay kamangmangan. Dahil si Abu Bakara Siddiq, sino ba pang nabanggit siya sa mga riwaya na maaaring ito ay mahina pero ito ay riwaya na kung saan uh, ang ahlusunaw wal jamaa ay sinasabi nila na sa pagkatapos pinakamainam na tao pagkatapos ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng mga propeta ay si Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ha at uh, isa sa mga riwaya na binabanggit natin kanina ay kung timbangin yung iman ni Abu Bakar As-Siddiq yung iman ng tinatawag ng umma na ito ay mas matimbang ang iman ni Abu Bakar As-Siddiq pero hindi umabot sa tinatawag na uh, stage na sinabi ni Abu hindi, hindi ko na kailangan sumunod dahil ako ay tumaas na yung aking iman. Hindi, walang ganun. At ni isa sa mga sahaba, wala silang ginawang ganun na hindi na nagsasala o hindi na gumagawa ng, ng ibang mga sunna dahil nga sa sinasabi nila. Nun. So yun ay tinatawag na ginagawa nilang dahilan si Khadir. Si Khadir, una-una, sa panahon ni Propeta Musa alayhis salam, ay inutusan si Allah subhanahu wa ta'ala inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala si propeta Musa na siya ay pumunta kay Khadir hanapin si Khadir at siya ay magkumuha ng kaalaman sa kanya at ang ginawa ni Khadir ay una-una ay ito ay galing kay Allah hindi galing sa kanya mismo galing kay Allah pangalawa uh, si Khadir ay hindi siya tinatawag na kasama sa Banu Israel at si propeta Musa alayhis salam ay sinugo sa Banu Israel kaya yung mga bagay na ginawa ni Propeta, uh, Propeta Musa alay salam kasama si Khadir ay hindi uh, yung tinataw na uh, bagay na kung saan hindi pagsunod ni Khadir kay Propeta dahil Propeta, si Propeta, si Propeta, si Muhammad, uh, Propeta Musa alay salam sa panahon niya, hindi doon sumunod si Khadir. Una-una, si Khadir ay hindi, uh, hindi kasama sa nasasakupan ni Propeta Musa alay salam. Pangalawa, ang ginawa ni Khadir ay ito po ay utos ni Allah uh, wahi. Ito po ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, dito, uh, tulad na nabagit natin sa Saba uh, 28 na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَدِيرًا وَلَكِنْ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ Katotohan na sinabi ni Allah na hindi ka namin isinugo maliban. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ Maliban sa lahat ng mga tao. Huh? Sa isa ibang ano, sa mga, pati sa mga jin. Sa lahat ng mga tao. Si Propeta Musa alayhi salam sa Banu Israel lamang. Si Propeta Jesus alayhi salam sa Banu Israel lamang. At may mga talata po yan. Maging sa Biblia, meron yan. Na isinugo sa mga, mga nangawalang tupa sa, uh, sa bayan Israel. At dito, sinabi, uh, isinugo ka namin, Ya Rasulullah, si Propeta Muhammad sallallahu alayhi salam sa lahat ng mga tao. Bashir wa nadira. Ah, uh, upang magbigay ng mabuting balita at magbigay ng babala. So yan ay malinaw na hindi pwede na lumabas sa kanyang tinatawag na saka sa tinatawag na kanyang batas ko minsahi dahil ito ay minsahi na pangkalahatan. At sinabi rin ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa, sa kanyang hadith na uh, siya ay sumumpa na lahat ng nakarinig sa akin na hindi sumunod sa akin ay tunay na siya ay paparusahan. Yan ay kabila sa makna ng hadith na uh, kinakailangan na ang pagsunod sa sunna ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bilang panghuli pagsampo ay sinabi ni Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab الاعراض عن دين الله تعالى لا لا يتعلمه ولا يعمل به والدليل قوله تعالى: ومن اظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم اعرض عنها انا انا من المجرمين منتقمون. سينابي سورة السجده 22 سأن ان بانشامبو بان هولي nabanggit ni شيخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب na yung pagtanggi, pagtalikod sa relihiyong Islam. Ha, pagtalikod, pagtanggi sa relihiyong Islam. La ya ta'alamuhu, hindi siya nag-aaran ng, ng relihiyon niya. Wala ya malubihat. Hindi na ito siya buhay. Wa dalil, anong dalil? Sabi dito, sinabi niya, Wa man atlamu min man dukira bi ayati rabbihi, anha. Wala pang mas, uh, mas, na, uh, mas malaking pang aapi sa mga tao miman ayat na binagit sa kanila ang ang mga uh, tanda ni Allah subhanahu wa taala ngunit tinalikuran nila ito hindi namin alam jurimi na lamun na si Allah ay gagantihan niya ang mga tao nito na, na na pagi yung tinatawag na pagiging makatarungan ni Allah subhanahu wa taala na nababagay na, na sa kanya so dito uh, dapat nating maintindihan ang ano yung sinasabi dito na pagtalikod. May mga tao, halimbawa, na nag-shahada. Ashadu ala ilaha wa ashadu wa mahala. Nag-shahada lang. Pagkatapos ng shahada, hindi nag-aral ng mga pundasyon ng relihiyong Islam. Hindi niya isinabuhay ang mga pundasyon ng relihiyong Islam. At wala siyang balak na pag-aralan ito. So dito, kahit na siya ay nag ay hindi siya ay lalabas sa relihiyong Islam. Dapat natin malaman yan. Hindi ibig sabihin na nag-shahada ng isang tao ay tapos na doon. Dahil kung hindi niya pag-aralan ang mga pundasyon ng relihiyong Islam, haligi ng Islam halimbawa, haligi ng pananampalataya, at ganoon din hindi niya isa buhay at wala siyang balak na pag-aralan ito, lalabas siya sa relihim Islam. Pero yung mga tinatawag ng mga branches, iba pang mga bagay sa Islam halimbawa, siya ay nag, uh, pinag-aralan niya ang haligi ng Islam, ang haligi ng pananampalataya. Pero may mga bagay na hindi niya alam sa relihiyong Islam. At uh, hindi siya nag-aaral doon. Hindi niya pinag-aarala. Katulad halimbawa ng ibang mga bagay na uh, kung ano yung mga haram sa pagtitinda, mga ibang mga bagay na mga branches, walang kas wala siyang tinatawag. Hindi siya papasok sa bagay na ito. Maaring ang kanyang iman o no, pananampalataya hindi katulad ng iman ng tao na nagsalagsik ng kaalaman. Dahil alam niya kung ano yung tinatawag ng mga ipinagbabawan. At Al alam niya kung ano yung mga bagay na dapat ay iwasan Pero ang tao na uh, yung tinatawag na hindi talaga siya nagsahada lang siya, hindi niya pinag-aralan ang mga pundasyon. Marami po yan sa panahon natin ngayon. Pumunta ng Islamic Center, nagsahada. Pagkatapos hindi niya alam, uh, hindi niya pinag-aralan ang mga haligi ng Islam, pundasyon ng Islam. Hindi niya isinasabuhay ang mga pundasyon ng Islam. Nagsahada lang sa Islamic Center, nagsahada lang sa Masjid nagsahada lang sa amon niya, pero wala siyang hindi niya pinag-aralan ang yung mga pundasyon ng Islam, haligi ng Islam. Hindi, hindi, siya nakapagsagawa ng sala dahil hindi na sinabuhay, hindi, hindi, hindi alam na obligado ang sala. So dahil dito, kahit na siya ay nagsahada, kahit na pinalitan ang kanyang pangalan, kahit may certificate siya, ay siya ay lumabas sa relihiyon siya, na siya ang kanyang pag-muslim. Kaya dapat natin ito bigyan ng pansin. Pero yung mga branches, wala tayong problema doon. Wala tayong problema doon. Yung mga ibang mga turo sa Islam. Pero mga pundasyon ng Islam ay kailangan na ito ay pag-aralan ng isang tao at kailangan na ito ay isa buhay ng isang tao. Yan po ang sampo na kung saan sinabi ni Sheikh Sheikhul Islam Muhammad bin Abdulahab ng mga bagay na kapag ito ay ginawa ng tao ay masisira ang kanyang pagka-Muslim. Syempre, ay may mga kondisyon ito at wala tayong karapatan na manghusga sa mga tao maliban sa may mga ulama, ulama na alam nila ang mga kondisyon ito na sila ay maaring usgahan nila pagkatapos na dumaan ito sa tamang proseso yung kanyang mga kondisyon. Katulad na banggit natin, dapat ay may kaalaman ng tao na ito. Hindi siya mangmang sa bagay na kanyang ginawa. Okay? Kasi kung mangmang -mang siya, na wala siyang kakayahan, malaman niya ito, hindi siya mag, uh, ano doon. Okay? Magkakasala doon. Pangalawa, yung tinatawag na hindi siya napilitan. Ha? Maaring napilitan siya. Okay? So, hindi siya napilitan. Uh, kusang ginawa niya ang bagay nito. Pangatlo, ay yung tinatawag na hindi siya nagkamali. Hindi siya nagkamali. Dahil maaring ang tao magkamali. Okay? So, dito ay dapat natin malaman na Uh, ito ay dapat nating pag-aralan para malaman natin kung ano ang dapat natin iwasan at hindi natin ito dapat pag-aralan para husgahan ng mga tao, hindi po natin gawain ng kanong um, bagay. Tayo po, ang asal uh, jama'a ay ang Muslim na siya ay nagsahada, nagsaliksik ng kaalaman, nagsasagawa ng sala, ang asal sa kanila ay sila po ay Muslim. Sa bawat alam natin na Muslim na pumunta ng Islamic Center, pumunta ng masjid, sila ay mga Muslim Uh, muslim na kapatid natin sa anumang bansa anumang lugar anumang lugar kung sila ay muslim ay ang asal po ay sila ay tinatawag na mga muslim maliban lamang na mayroong mga katibayan na dumaan sa tama proseso na mayroon silang nagawa na mga bagay na paglabag sa relihiyong islam na, mak na na makakasira sa kanila pagka-muslim at uh, ginawa nila ito na alam nila uh, hindi sila pinilit ni sila'ng kamali at uh, yung tinatawag na wala silang tinatawag na ibang mga rason. Okay? Kahit alam nila ito. So dito, lalabas sila sa Isla. Pero tulad na nabagit natin, hindi po natin gawain o uh, gawain na, na, tayo ay manghusga sa bawat kapwa. So ito po ay pinag-aaralan natin para malaman natin ang mga bagay na napakadelikado na dapat nating iwasan bilang isang mananampalataya. Nawa, ito po ay nakatulong sa atin itong dalawang leksyon natin na patungkol sa mga bagay na makakasira sa pagka-Muslim ng isang tao at nawa ay Allah subhanahu wa ta'ala tayo po ay nasa pinakamalaking biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala na ito ang Islam, tayo kani ginabayan sa tunay na relihiyon na ito'y pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. Kaya dapat po na ito'y pangalagaan natin. Pangalagaan natin sa pamagitan ng pagsasalisik ng kaalaman at pamagitan ng pagsasabuhay dito at kung kaya natin ay tayo ay magtiis at ito ay iparating natin sa ating ibang mga kapatiran at ibang mga kababayan nawa ay tulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ako pumuli nagpapasalamat sa inyo sa lahat po na bumati sa inyo mga assalamualaikum Wa warahmatullahi wabarakatuh. Nawa ay gati pa kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong pakikinig, sa inyong patuloy na pagsubaybay at, at, at sa inyong pag-aaral. Nawa ay dagdaga ni Allah subhanahu wa ta'ala at mga kaalaman. Nakapuwa'y bumabati muli sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.